Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabicol, nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga ka-aksyon, welcome sa satuyang programa. Aldaw kita ngunyanin Miyerkules, Petsa 21, kan bulan kan Abril, taong 2021. Kami ang sa indong magkairiba, daing iba, Remy Araneta Mendones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako manan sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez Jr. Ang programa ini pigatan sa indo kan ako Bicol Party List. Asin ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Ini ang programang kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang ora mismo. Maray na pagkahapon, partner. Masiram na hapon, partner. Mas masiram ka pa sa hapon. Tama ka. Uy, nagparasaing ka palang kan bagyo. Partner, kan bagyo, syempre, yaong kita digdita, padagos kita, nagtatao ng impormasyon para sa tuyong mga kababayan. Tanganing, padagos hindang maging ligtas. Inot sa gabos ang pagpapasalamat ta sa satuyang mahal na Diyos. Yes, praise God. Dinangog ang pangadjion tang mga Bicolano, pangadjion tang mga Pilipino na dai maglandfall, dai magtama sa tuya, direktamente si Cha Bising. Correct, partner. Ano yan makusugon ang pagpapangadjikan mga Bicolano, partner. Epektibong marayso Horacio Impirata, Impirata. ayan. Pero partner, mas kinangani dai naglandfall si Bagyong Bising digdi sa sa Bicol Region, igwa kitang mga kababayan sa Bato, Catanduanes na medyo naapektaran. Digdi igwaman kitang mga Igwaman na nagkakapera na particular sa pinag-ibakwar yes, sa importante. Ginobatan and sa iba pang mga lugar. So, Ang kinagayon ng kani partner, ang sa tuyang mga LGU, ang sa tuyang mga opisyal, talagang permi ang preemptive evacuation duman sa mga lugar na mga prone areas. tama. Kaya ang satuyang pagsaludo sa satuya po tabing mga local government officials, sa satuyang mga otoridad na aktibo sa panahon na And, igwanin bagyo. Siyempre partner, kita mismo, ang sa tuyang mga kababayan, permi na yaon subo, nanginginot na partner itong pag-evacuar, Tama. paghanda, kasi dahin na kita, aram mo partner, way back itong mga nakaaging mga bagyo. Kumbaga, na- nakanood na ninleksyon ang mga Bicolano na bako ng arog kan dati na pigpipirit mo pang Correct, paalion. Ngunyan, oo. aram na kan mga Bicolanong gigibuhon. Lesson learned kaya partner sa mga nakaaging bagyo. Magtagdo pa sana or magtagiti pa sana
nagpapatos-patos na para mag-evacuar. Pares Ilalong-lalo na pag nagparos-paros na. Correct. Pag nagparos-paros na partner, piputol na ang mga dahon kan batag. Ang kinagayunan ka ni partner I-harvest kasi na ang mga kalunggay. yan, ang kinagayunan ka ni partner at sa tuyong mga kababayan, masingani kita. 'Di ba? Pag sinabing may bagyo, permi kita naghahanda, nagapreparar. Permi kitang alertado, permi na kitang pasiguro. Pero nailing ta ka partner ka nakaaging aldaw. Yaong ka sa atop. Ayo. Nagpupukpuk. Bako lang nagpupukpuk. Ano? May pigagabot pa ako naman. Siyempre, May pag pigpupukpuk pinukpuk mo, gagabuton mo. May pigagabot pa. Ayan. Yan ang importante, Maliban partner. yan. May pigsusulat pa akong mga luho. Matindi ka talaga, partner. Diyan ako sa imo minabilib. Pero mga ka-action, maski nga ni isarado kita ka nakaaging aldaw, huli kay ni partner na pagtatautan ng ligtas, share to tanan sa tuyang mga guests and mga bisita, daiman na madanyaran, igwa man giraray kita partner na pig-akomodar. Gusto mong sabihon maski ngani makusog sa pag-uran, halos nag-aga, maghapon. Gusto mong sabihin, ang tabang ora mismo ang Ako Bicol sa Ka-Action Call Center, day nagsarado? Supposedly, partner, sarado kita para sa satuyang mga kababayan. Tanganing day man masyadong magkaigwan ng kahandalan. Alagad, igwa pa man giraray partner na nagpirit na magpasiring digdi. So, maski na makusugan uran, maski piglilipot ka, pig-akomodar ta, partner. Pig-akomodar. Talagang Pig-akomodar ibang ta, klase. importante, partner, na kadigdi naman sana, so tawan tanan nin ayuda. Yan ang pigasabing tabang ora mismo. At saka yan ang pigsasabing komitido ang programang ini, komitido ang Ako Bicol Party List and Action Call Center, ang tabang ora mismo sa pagtabang and pag-alalay sa mga kababayan ta. Correct. No matter what. English No yan ha. yan! Maski anong klaseng panahon. No matter what happen, mainit, mauran, sunny day, may paros, or stormy day, perming yaon ang ang Ako Bicol pagtabang. Party List. Si Ma'am Charity Basmayor asin si Bless Basmayor ang natawan ta partner ning tabang ka nakaaging aldaw nin Lunes. Iyo ini. Yan. So, kung mailing mo partner, si Bless Basmayor, igwa siya ning nagtubo digdi sa iyang liog. May bukol. May bukol siya partner. And nagkaigwa siya ning Bukol na pula. diferensya sa paglakaw kan mga nakaaging bulan. Pero huli nga ni sa pag-asikaso kan magurang na nakasurvive ining aki partner, nakakalakaw na siya ngunyan. Pero ang kahagadan kan sa iyang magurang, in nga ning si Charity, maipabulong ining sa iyang aki, grabe ang kamautan partner na mamaray ining sa iyang aki. Matalino ini si Bless Oho. So gustong sabihon partner, maski sa panahon na medyo Nailing ko mo sa partner likod mo. sa luwas, makusugan ang Makusugan duros. paros, medyo makusugan uran. Dayan naging kaulangan para ang programang ini ni Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List iabot ura mismo ang tabang Correct. digdi sa nagdulok sa panahon na medyo maraot ang panahon. Correct ka dyan, partner. Ang kahagadan kay ning magurang, maidara sa ining aki, mapatsakapan sa doktor, tanganing maraman kung ano ang kausa kan bukol kay ni partner sa iyang liog. So ano ngunyan ang naging aksyon partner kan sa tuyang programa kan opisinang ini and ni Congressman Saldico? Ang promesa partner ni Congressman Saldico, ipapabulong ining aki. So gabos pong expenses sa hospital partner, ikikater ni Congressman Saldi asin kang ora tabang mismo. ora mismo. Tinaram na ito ora mismo duman. Yeah. Maliban sa pagpapabulong, garo may mga nailing ako, may mga pinadara Siyempre, ka. partner, dahil pwedeng mag-uli ang pamilya na mayong bit-bit ng pagkakan. So, may bit-bit sin the partner ni grocery packs na pwedeng And din huli, ita medyo maraot ang panahon. Garo pinaatod mo pa. Pinaatod pa, partner, yan. Pag si-share to, partner, na makakauli sa indang harong. Sa inang ning lugar safe. ninda? Sa Tabaco City, partner. Sa Medyo Tabaco rarayo, City. pero tanganing mai-share to tang ligtas na makakauli ining So, pamilya. ang nangyari, ipinahatod ta. pagdulok, paghagad nin tabang, tinabangan ora mismo. Yes, partner. Pinadarahan ora mismo. Hinatod pa sa tabako ora mismo. So, naghatod, nagbalik man ora mismo. Siyempre, partner, Okay. kinakaipuhan tanganing dagos man ang pagserbi pa sa tuyang mga kababayan. Ayun. So, at yan po ang patunay, mga tugang, mga kababayan na Bicolano, na ining programang ini, natabang ora mismo, kan Ako Bicol Party List ni Congressman Saldico, kan Action Call Center, daing pinipili na panahon pag-abot sa pagtabang. Basta makaabot digdi, ang problema, nakaabot kay Congressman Ora Saldico. mismo, partner, tatawan ng aksyon. Tama. Mga tugang at yan, igwa pa kami nin tatabangan, may lalaki na may hilang, ang tatawananin ayuda, tatabangan, kan tabang ora mismo, kan Ako Bicol Party List, sa pagbabalik, kang tabang ora mismo. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kawa, an mawot.
Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdiran yan sa Action Ko online TV page. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Gusto sa inyo po sabi, dakula na ang samuyang ko, mahiling na kamo magma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawag ko sa tubig na ma-realizar, matawan ang Bicolano para po maikot we want to focus po in it. And hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab, para makasalod, para mainot sa pila, dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na kayang abuton sa water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaon ang pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat is Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po.
Nagbabalik ang tabang ora mismo. Si Tatay Felipe po mga kaaksyon ang satuyang benepisyaryo alagad sa iyang pigmamati. Makasabay tangunyan ang sa iyang aking si Juliet Medalya Kanbanwaan Kandarga. Maray na pagkahapon tabi Ate Juliet. Maraming na hapon lang po, ma'am. Apo. Ate Juliet, kumusta po si Tatay Felipe? Sa ngayon po, ma'am, bali, bedready na po talaga siya. Tibubuhat na lang pag ipuhan magtukaw or kariguson. Ano pala ang hilang ni Tatay Felipe? Bali po, nagka-hypertension, na high blood po siya. Tapos may complication na din po siya sa kidney po. Pero anong edad ni Tatay Felipe? 83 po siya, ma'am. 83. So kasuarin po siya nagkaigwa ng hypertension. Bali, inatake po siya noong January 2. Na-hospitalize po siya ng almost 19 days po. Pero aram mo, partner, maswerte pa si Tatay Felipe. Bihira na ang nakakabot sa arog kayo ng mga edad. 83. Igwa nga ni akong amigo, kung pa sana, 50 pa sana, narimati na. Sarong kong amigo, 64 pa sana. Ini si Manoy Felipe, 83 na. Sain ka mo sa daraga? Bungalon po, sir. Bungalon. Aram mo, partner, kaya kung hapot kung taga-sainsya, kung minsan ang paglawig kan buhay kan tabo, depende yan sa kung ano sa lugar, sa bisinidad. Yes, ano ang surroundings mo. Tapos ano ang mga pagkakaon mo. Oo. Ate, ano po kang sa tuyang boses? Medyo manipis. Oo. Pero ate, aram ko ang pag-asikaso po tabi nindo sa indong ama, perming yaon. Pampira ka pong aki ate? Pang-apat po. Pang-apat. Pira ka mong magturuga? 7 po. Pito ka mo, so pang-apat ka. Kaysay talaga nakatuka ang pag-asikaso kay Tatay Felipe? Bali, sa kuya po kasi ako, duwa na lang po kami single. So, youngest brother ko po. Tapos ako. Gusto mong sabihin, single ka, manay? Opo. Hindi mo pa natutuparan si Romeo? Romeo and Juliet. Ano ang rason tabi ate? Medyo mano lang kita. Ano ang rason kung nataday ka na nakapag-agong? Sige, idiretso. Aram mo, partner, baka partner? baka may sad experience si Kwan sa... Dahil nakaulok siya, partner. Ano nakaranas ka ki panluluko, ki lalaki kaya dahil ka na nagagong? Di naman po. Bali, siguro sa partner din niya sa relationship. Pero nagkaigwa ka man pong boyfriend? Opo. Pira man po ang naging boyfriend mo? Hello? Pira man po ang naging boyfriend mo? Abo na ni ate. Anyway, ate, siguro saro din sa mga rason kung nataday ka na nakapag-agong dahil pag-asikaso mo ni din kay Tatay Felipe. Dahil mo po, naging focus din po ako sa mga pagtrabaho before. Nagtrabaho. Lately lang naman po ako nayaon sa harong para nga po mafokusan sa personal na maalagaan si Papa. Apo, gaano ka dipisil ang pag-ataman kan sarong ama na araw kayo ng sitwasyon, nahihiling mo na sasakitan si Papa mo? Siyempre po sa part naman, bigla lang po sa pangyari kay Papa. Kasi before po mag-lockdown, makusog po man po talaga siya. Before nagka-pandemic, nag-ano pa po siya, nagtatanong pa siya. Sabi ko na partner, kahoy, nagtatanong, kaya makusog. Naka-83 yan anyos sa mga na. rason. Igwa siya ng mga everyday na Tapos routine. ang pagkaon niya, mga gulayon. Opo. Kaya So, bali, naging masyadong mahirap para sa part naman kasi biglaan po, dahil kami sanay na nahihiling mi siya na araw ka iyan na nakahiga na lang. Bako ang araw po kan natin na amay payao na siya sa luwas, nagigibo na kang Nailing ko ate, ikay itong talagang nag-aasikaso sa iya. Paano ate pag may mga times na kaypuhan mo man may lakawon ka, may dudumanon kang importante, si Isay ang nag-aatabang kay Bali, Papa? so mama ko po, yaon po, duman sa harong man, kaibanan ko. Kaya Abuhay pa man po si mama mo. Apo. Pirang edad naman po. Bali, 71 naman po ang mama ko. 71. Apo. Tanong po yan ate, dyan nahiling ko nag-ibig si tatay kang nahiling ka. Paano po, nasanay po siya na ako po so nag-aalaga sa iya. Tapos nagluwas po ako kadali. Pagbalik ko yun po. So ikaw ang hanap talaga ni Papa mo. Opo. Kaya, Ini si Manoy insure Felipe. partner, insure ang pigiinom. Oo, ini si Manoy Felipe, nakapagpa-check up naman ini, tabi. Apo, sir. Na-mention ko partner, so gatas. Ano ko lang ha. Nay man, basta sure, natatabangan. Oo. Ang gatas ni Papa mo araw gato Kaya na, ang pigiinom. tinawan mo na baga Gaano ka dipisil na? Tinawan mo na baga partner kay insure? Insurance. Assurance pala. Assurance. Ang nanay, ate Juliet, medyo masakit ang buhay pag araw kayan may naghihelang, tapos
papasigurahon mo ang pagkakan, Pagkain, ang apo. pigiinom, So, mga dapat needs na po, pampakusog opo. itong needs. Gaano ka dipisil po ate na arog kaya na imbes pagkakan, pagkabuhay, ang sa indong piga disponer, puro pang maintenance ni Papa? Sobra po, sobrang difícil, lalo na sa part ko na dahil naman po muna ako makabalik sa trabaho dahil nga po sa sitwasyon na kaipuhan siyang alagaan, yung personal. Sobrang hirap. Saan po kamo nagkukuanin pang tustos? Bali, sharing po kami ka mga tugang, tapos may mga relatives man po na nagtatao kitabang or mga friends man po. Opo. Ate, paano, saan ka mo naguhugot nin kusog na everyday nahihiling nindo si Tatay Felipe, naharap ka ng sitwasyon, na data man pigahagad, syempre, nakaano ang isip nindo na si Papa nagugurang na may kamatayan. So, kasi Partner. ka mo nagkukuang kusog. Bali, siya po sa nagiging inspirasyon naman sa araw daw na ano po. Kasi day man po pwede maging mahina kami sa sitwasyon niyang araw kaya na mahihiling niyang hindi namin kayang ano yung So dapat mahiling niya na kamo kami, makusog ang buhot makusog, nindo, opo. tangarig makusog man ang buhot niya. Opo. Para maging halawig pa yung buhay nga na dahil na siya magparaisip or Oo. magwari man sa muya na kami nahihilig yung nahihirapan. Malay mo partner, 83 mo niyan si Manoy Felipe, malay mo 95, mabuno 97, pa. O maka 100 years oo. old pa kasi may mga tanong-tanong na mga gulay-gulay. May mensahe ka po, nanay, kay Ay at Ate Juliet, kay Tatay Felipe. Anong gusto mong ipaabot sa iya? Aram ko na hindi ka man naging perfectong papa sa muya, pero kang makusog ka pa, ginibo mo po ang gabos. Tinawan mo kaming marahay na buhay, nakatapos, nakaadal. Kaya ngunyan po, ang pagkakataon na ibalik niyo sa imo sa mga ginibo mo para sa muya. Pag-asikaso, Pag-asikaso. pagkamuot, Apo. pagpadaba. Apo. Baga na ano ko partner. Ako partner kasi ano ko Tatay's girl. Grabe ang pagpadaba kan sa kuya Actually, ama. papa's girl din ako. Papa's girl ka Apo. din. Grabe ito partner na maski high school, college na ako, piguubo ako. Kamo pala na ang counterpart kan Mama's Boy. Papa's Girl. Ika papa's boy ka. Mama's boy. Bako ga boss, papa na, mama pa. Iba, mating-mati ko yan ate Pati nga kasi ni kapitbahay ko, buhay pa ako kang grabe ang kapitbahay ko. pagpadaba ko sa ama ko. Grabe ang pagpadaba man sa kuya ng ama ko. Pero anong kahagadan mo tabi na Ate Juliet? Nakaabot ka po digdi sa Tabang Siyempre, Ura may mismo. kahagadan ka po. Action ko Center, para ako kay Bicol Party tatay. List. Ano ang gusto mong hagadon na ayuda para kay Manoy Felipe? Bali po, last February, ano po ako ng letter na kung pwede po makahagad tabang para kay Papa sa wheelchair po. Aha. So, wheelchair, partner. Ang kahagadan niya, tanganing makatukaw man, Opo, tapos maduras sa luwas po. maluwas Opo. para mapasusigan So ng yan, init. nakaabot na tulo sa kaaraman ni Congressman Saldico na ang kagadan ni Manay Juliet, wheelchair. Wheelchair. O yan natabi na Juliet, kumiling ka sa imong likod. Bigyan ng wheelchair yan! Ayan. Mula po sa puso ni Congressman Saldico, ako Bicol Party List, Action Co Center, Manay Juliet. Brand nyo na Brand wheelchair. new wheelchair. And at the same time, igwa pa di partner kitang babasa. Ano pa yan? Ayan. Igwa ka pa ning free check-up, laboratories and other medicine available sa BRTTH. Thank you So, po. may wheelchair na partner. So, gabos pa na pagpa-check up, and kung may laboratory, and laboratories. kung may bulong, sa BRTTH, sagot pa kan ako Bicol Party List Correct. ni Congressman Saldico. Ayan. Thank you po. Gabos po iyan dahil nakamong isipon sa pagpapabulong kay Tatay Felipe. Maliban dyan, partner! Maliban dyan! Igwa pa! Dahil ka mauli na dahil kang bitbit na grocery items. Ayan. Thank you po. Thank you. Yan. Salamat sa imo, Teddy Thank you po. Boy. Yang si Juday at saka si Ryan. Ayan. Ay, Si Teddy. Ted. Ayan. Sinabi ko Thank na you nga po. ni Teddy Boy. Narumduman ko, si Juday ang agong baga Ryan. Kaya, si Ted pala, sorry Ted ha. Judy, ito partner. Oo. Ayan. So yan, Thank may you. grocery Nanay, pa. Nagdigdi ka, magianan sa imong bitbit na bag, mauli ka, gulpian sa imong bitbit. Mensahe kay Congressman Alat mo na, Saldi. Ay, gaw-gaw ko alat muna mo ini. na, bago ka magtaong mensahe kay Congressman Saldico. Nakikigig Pero ako sa taong imong ka na po partner. Manay Juliet. 42. 42. Kung tatawang ka po niyan pagkakataon, Question and answer portion, kung partner. tatawang ka Sige. niyan pagkakataon, gusto mo pa man po makaagom? And
kung gusto mong makaagom, anong tipo nin sarong lalaki ang kursunada mo po? Sabi. Ano nga smile ni Ate Juliet? Imprompto yan, imprompto yan. Dahil mo dahil na mabibit-bit na dahil mo ang simbagon. Ano, partner? Pasimbagon ta? Pasimbagon ta. Gusto mo pa daang mag-agom? Kung tatawan yung pagkakataon. Kung totoo ni pagkakataon, why not? Siyempre naman, sisay naman ang hindi nangarap, di ba? Kung ano man ang gusto ko sa sarong lalaki. So, Yan. Pakikutok mo yan. Ano ang gusto mo o tipo mo sa sarong lalaki? responsible. Responsible. Responsableng individual. Kaya so mga naghihiling po, mga tugang sa programang ining programang ini natabang ora mismo, bako lang ini para po sa mga may hilang, sa mga pagtabang, mga pag-ayuda, pati love life po. Pigaasi-kaso digdi. Naghahanap si Ate Juliet nin mga Kaya kung nagdadangog kamo o nagiling kamo mga Bicolanong kalalakihan, ang kaipuan ni Manay Juliet, responsable. Individual. Maski medyo pangit-pangit man, okay lang. Okay lang ito sa imo. Dapat package. Day man. Dapat presentable man. Day man perfect, di ba? Pero si Manay, 42 years old na, kuyan pa. Aram yan, agaw mo na arog ka kaya ni na ano? Day, kuyan pa nga, ni. Day ba baga? Si Manay Juliet, 42 years old na, kuyan pa. Ano nga ni sa termino mo kayan, partner? Day pa nabibisita kan water finder. So, pirang taon man gayan. Kung day pa nagdumang kang water finder, di day pa nagdumang. So mga pigpapadala ni Madam Melinda. So mga sa drilling operation. Basta, yan mga ka-aksyon. So nagbamauot na makahanap din ka-partner, yaon si Nanay Juliet. Ano po ang mensahe mo kay Congressman Saldico sa pag-aksyon or pagtabang ora mismo kay Manoy Felipe? Dako lang pasalamat po kay Congressman Saldico sa iyang mga tabang unexpected nga ni na wheelchair lang sa tig-hagad min tabang para sa papa ko. Gwapang kasabay na grocery and free check-up po sa pwedeng magka-boyfriend ka pa. Yeah. Full package, partner. Matindi ka talaga. Napapakapi ako. Dahil pa dyan natatapos mga ka-aksyon ng sa tuyang pagtabang sa muyang pagwelta. Dyan lang kamo mga ka-aksyon. Mabalik pa ang tabang ora mismo. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula na ang sambuyan ko, mga mahiling na kamo magma, kamo salamat na naging kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga things, sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realisar, na matawan ng Bicolano para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes.
Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinao mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema digdi po sa sentro. Dakulaon ang pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik ang tabang ora mismo kay bahantangon niyan mga kaaksyon si Marie Antoinette, ang apo ni Lola Eloisa na sa tuyang benepisyaryo niya na pagkahapon. Maray na pagkahapon. Maray na hapon man po. Ayan. So, batang-bata partner si Marie Antoinette. Pirang Pila taon na ka na? edad mo? 21 po. 21. May pamilya? Iguana po. Pirang aki? 2 po. 2. So, ika ang naghagad ng tabang para kay Lola Eloisa. Opo. Kumusta ngunyan si Lola? Medyo naman po, naiiro niya naman po ang lawas niya miski nakaigda. Pero dinala po talaga siya nakakatindog. Ano ang hilang pala ni Lola? May bukol po siya sa dudo. Napasyaran ta partner ang sa indang lokasyon na ilingtang sitwasyon ni Lola Sa ining Eloisa lugar? sa San San Roque Roque, Barangay San Roque. Kung mailing mo, Legazpi? digdi Opo. mismo sa syudad, kung mailing mo partner, di na nakakabuhat si Lola Eloisa. So, paano nindo yun pagkakaringo si Lola Eloisa? Paano nindo naglilinigan sa iyang hawak? Kang last month po, nabubuhat pa po siya. Na pigpapatuko mi po sa bangko. Minsan po sa arenola na lang. Taday niya na kaya magtuko sa langkaw. Pirang taon na ini si Lola? 66 po. 66. So, sisi ay nag-aartaman, naglilimpya kay Lola. Ako po. Ika talaga? Opo. Nata ikaw, may mga aki baga si Lola Eloisa? 2 na lang po ang yaon. So aking pinakamata po nasa Tawi-Tawi. Rayo. Opo, so 2 po sa mama ko. May arayo man po, nagdadyan man po pagkaipuhan ni Lola ki nga mapaluto ki sira. Tiglulutuan ni ma. Buhay pa ang agong ang lolo mo? Ang agong Opo. ni ano? Iyo man po ang nag-aasikaso kay Lola duman katabang kung mag-alsa. Tapos, Pero, believe ako partner, bihira yan na igwanin sarong makuapo na komitido na asikasuhon ang Lola. Oo. So, arong mo kang kapadabaan Lola mo, nata yan. Iyo po maraot naman po na nag-iilang siya tapos aron na kahit ang sitwasyon. Kung di man po maalagaan, syempre Or siguro kan makusog pa si Lola mo. Opo. Paborito kang apo. Bako po, sutugang po. Sutugang mo ang paboritong apo. Pangtulo po. so maski ba ko kapaborito, yaon ang pag-asikaso mo kay Lola? Wala man po kayang ibang malinig sa iya. Ako lang, bawal mo pa kaya baga ang mga akita. Nagpaparong po kay abagang niya. Ako lang po ang kaya magtagal sa iya. Nagpaparong ang sa iya. Mga maluya po ang immuninda. Ako lang po ang may makusog Bihira na. yan partner. Araw kan sabi ko, bihira sa sarong makuapo ang maging komitido sa pag-asikaso Paano sa mo Lola. nasabi na bako ka ang paborito ni Lola? Ay, hindi man po na man po yan, bako paborito, na man po syempre kung sa mga tugang ko ay may kaipuhan, mas tigya paano ko na lang sinda. Pagpa-priority ni Lola, kaya syempre, mga nabamatian mo na bako ka paborito. Di man po, syempre mga saday pa po kaya ito. So ibig sabihin, pigsasabot mo na lang ang sitwasyon. Istoryahin daw kami.
Anong klaseng sakripisyo ang namamatayan mo sa pag-asikaso mo kay lola mo? Minsan po napapagalman, minsan nga ni, lalo na pag may naano na ako sa diri ko nga, may abos ipon ako. So, lolo ko na lang tigpapalaog ko dumanta niya ako, paingalo, syempre bad baga po, grabe man ako, may duwa po kaya akong aki. Kaya minsan po, sa duwang aldaw, di lang po ako saya naglaog. Minsan nga, nadadagit sa kuya, taday ko na siya tiga-asikaso. So... Kaya sabi ko, paingalo niya ako, lata, may duwa baga akong aki, tas sige ko ng abo. Bad, mahawaan ko pa ito. Si lola na ipakonsulta na lamang nindo sa doktor? Iyo naman po, pero sure check up lang yung, di naman siya tigtugutan na magpa-opera. Tagaro na. Grabe na ang Opo. So, nahiling ko, ano itong pigtatapal na lang nindo? Ghost pad po. Ghost Tapos, pad. betadine. Pag wala na po siyang ghost pad, diaper tiglalagbita, nagdudumig kaya. So, grabe, Opo. So, ano ang pangangaipo nindo para kay lola? Tayaong kadigdingon yan. So, pang oral daw niya lang pong tigagamit, like so adult diaper, so tiglalag talaga sa dudo niya. So, sa lugad. Opo. Oo. Day naman nindo na ipapakonsulta. Opo. Day naman maidara si Lola Eloisa at magabaton partner, day naman nakakabuhat. So, ito ang kahagadan mo. Iyo po. Okay. So, iyan nakagadan partner. Nakaabot na partner. Nakaabot na kay sa Congressman karaman ni Saldico. Congressman Saldico. Sa Ako Bicol Party List. Siyempre. Sa Action Co Center. Correct. Tama. Kaya, Ora mismo partner kita. Iguana. Iguana. Ora mismo. Oo. O yan na. Juday! Pasok, Juday ang tulong. Ayan. Ang kahagadan mo na adult diaper. O yan Iyaw na. na. Ano padlaw kay to? Ano ini, Juday? Pwede tayong buksan? Okay. Gatas, panglimpya sa lugad, asin, nagkaperang pangangaipo ni Lola. Okay. Ayan. So, maliban dyan. Maliban dyan, partner, igwa pa. Dahil na kumasasala. Ayan. Free check-up and laboratory and other medicine na available sa BRT. Hanapon lang si Manay LB Sedenyo Sa Malasakit, Center. Ayan. So, maliban digdi so kagadan mo, iyao na. Mapasiring ka mo sa Laboratory BRTTH. and bulong. Gabos iyan, libre. Sagot Ni Congressman Saldico. Saldico. Ayan. And, maliban dyan, dahil na kumasala, Ted Pasok. Pasok, Ted! Ayan. Iba na ka pala pa ng kaiba-iba ni Juday ngun yan. Grocery items, food packs, para kay Lola. Siyempre, kamunan, bahala kayo. And siyempre, di man pwedeng di kang pangtulak partner. Tama. Malinig na tubig, gikan kay Congressman Saldico asin sa Ako Bicol Party List. Ayan. So, ngunyan, nayaon na po sa tubangan mo, so kaagadan mo kay Congressman Saldico, may mga dagdag pang katabangan. Mensahe para kay Congressman Saldi. Salamaton po kay Kong Saldico sa tigtaon niya sa lola ko. Dakulaon na po ining tabang para sa iya. Salamat po, Giraray. Kung naghali ka sa Indo, magianan sa imong bitbit, pag-uli mo, si sa'yo makakatuwang mo pag pauli. Masakay na lang po ako. Aranin mo sana kaya siya, Sa Bagay partner. San Roque, Kataning lang na barangay. ara-arani lang. Ararani sana. Takong urarayo kay papaatod mi talagay. Medyo magabat. Yan ang patunay, tabi, na digdi sa pagdulok sa programa. Ayan. Ora mismo kay May Congressman Saldico pag-asa and sa kang Ako Bicol Party ibibit-bit List. kay Lola. Mensahe mo para kay Lola. Nila so, tiga-agad ko sa imo, Natao na, kaya dahil ka na magparadit. Ayan. Salamaton po, Giraray. Napapaibi siya partner para sa iyang Lola. Opo. Iba-iba talaga digdi ang sabi ko nga ni reaksyon kan mga kababayan ta. Siyempre, yaon sumaugmana na tabangan na. And siyempre, napapaluha ta. So, intensyon ninda na maasikaso in matabangan. Bibihira yan partner na apo ang nag-aasikaso talaga kan sa iyang Lola. Kaya sabi ko, nubling manera kisarong makuapo na pagtyagaan mo talaga in Payback sakripisyon time mo. man partner para sa mga apo kasi kan panahon na makusog pa man si Lola aram ko ang pag-asikaso man kan sa imo. Grabe, di ba? Grabe. Opo. Mga tugang, saro na naman ang natabangan ni Congressman Saldico kan Ako Bicol Party List dyan sa Barangay San Roque, Legazpo City. Sa samuyang pagbabalik, makakaibanan ta si Binibining Rica Marpil, ang kampyon sa katatapos pa ng World Synergy Competition. Asin igwa pa, nin manggagana naman na estudyante nin tablet. Sa pagbabalik, kang tabang, ora mismo. Kang panahon pag uli mi digdio, ali kaming 6 kilometer danger zone.
Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So araw kaya ang buhay-buhay mi talaga. Then nag-abot na sutrak, nagaagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Nindo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, iba na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po di mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawag digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay ni on resettlement sa Samuya. Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang Samuyang pasasalamat araw kay yanta nautog manggilayon sa Samuyang pangaturugan. Kay Goki so itong maray na inuman baga ng tubig. Dahil ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa Samuya sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nagbabalik ang tabang ora mismo, mga ka-aksyon. Makakaibahan tangunyan ang Bicolanong kampiyon na kanakaaging World Synergy Competition. Kaibahan tangunyan sa Satuyang Studio si Rica Marfil. Maray na pagkahapon, Rica. Maray na pagkahapon man po. Ayan, kumusta? Ano ang pagmating na ikaang Taga saan partner si Rica? Kamalig Albay partner? Kamalig Albay. Pirang taong ka na, Rica? 19 years old 19 po. Batang-bata partner. May agum na o daraga pa? Dalaga po. Estudyante pa daraga partner. Ano ang pagmating, Rica, na ikaang kampiyon sa nakaaging World Synergy Competition? Hindi po ako makapaniwala. Inabot mo na mga 48 hours para mag-sink in sa akin kasi first time ko po na ma-experience na ibang country yung tumatawag po ng pangalan ko at tinawag po ako na kampiyon dun sa competition. Ano ang namatian mo kang inapod na Ladies and gentlemen, our champion for today's World Synergy Competition from is the land of Pinangat, Kamalig Albay. Rica Marfil. Hindi ko po alam, speechless po kasi ako nung time na yon. As in, di po ako makapaniwala. Pero nung tapos na po, sumigaw talaga ako dun sa amin ng, yay, nagkada ako, char! Okay. Para lang online siya. Online. Para lang sa kaaraman kan mga nakaantabay sa tuya, ngunyan na mga Bicolano and Pilipino. Pag sinabi mong World Synergy Competition, anong gustong sabihin kaini? Kompetisyon ini sa ano? Sa patintero, pag-arayunan, o ano?
Yun po, ang Student World Synergy Competition stands for Students, Ideas, and Energy. It's a public speaking... Students, Ideas, and energy. It's a public speaking competition po, which also helps students to think of a project that will help their community, especially po na ngayon na meron pong pandemya at napakarami po na crisis po na kinakaharap po ng ating bansa at syempre ng buong mundo. Okay, partner. Pasampulon, Curious ako eh. Kaya nga pasampulon to, partner. dahil ikaw nagkampiyon, sabi mo nga yan na kompetisyon na yan, para yan sa, Sa mga student, oo, anong ginibo sa kompetisyon? para ipailing mo, partner, so sa imong mga proyekto, Matibay mga sa bangkuan eh. public speaking, partner. Public speaking. Okay. Tawan mo daw kami nin sarong paragraph duman kung paano mo diniliver. correct. So sa imong Masterpiece. Oo, sige. Okay po. Pwede magtindog. tabi. From Philippines, Nakatindog Rika duman o nakakuan lang? Nakatukaw ka man sana. Kan Ma'am, mag-deliver online, ka. partner. Kampang niya, laptop yan. Sige, sample. Sample. Okay. Ladies and gentlemen, we have come this far in order for us to reach our dream. Our thanks to IAYSP for making this platform. And of course, to the millions of Filipinos who have supported us in making and supporting this cause. Will you help me embrace their capabilities despite their disabilities? If so, join us in realizing Project NCT, where every child belongs, and this will be our legacy. Yun po. Congratulations, Uy, partner. Mata ka na daw, ano ka na? Sorry po, Para hindi mo pa ako reaction ko nag-practice. naman. I don't know. Sorry po, di ako nag-practice. Partner, natulala man ako, Di, partner, kasi... talagang matibay pala. Pag Garo sa masana. public speaking. Friends, romance, and Sabi ko na, countrymen. May daragay na kumpanyo. Let Ba't me- nagsusubo na ako partner? Lend me your ears, di ba? Anong year mo na sa... Ano po, second year College of Engineering student po. Bicol Sa- University. Yes, Bicol Okay, University. so proud, Ano, proud na- Bicol Oo. University student ka, Orgulyo partner. ka na ngunyan kan... Saan ka nga ni nag-college, partner? Ako? Ay, sa Naga ako. Naga. Okay. Orgulyo ka na ngunyan kan mga Bicolano, orgulyo ka kan mga Albayano, siyempre orgulyo ka kan banwaan kan Kamalig. Sarong Bicolana na tinawanin talento, gifted kumbaga partner. Ano yan nasa lahi nindo na matatali ka mo, matatalino ka mo? Yung tita ko po, matalino din po siya. Tapos, siguro po, yung ibang family members din po namin. And si Ate Belen po, cum laude din po siya dun sa from College of Education, and si Ate In po, cum laude din po siya from College of Education sa Daraga Community College. And of course, syempre po, it is an inspiration for us na we come from the marginalized sector to be able to uplift ourselves. Kasi kung kaya po ng iba na i-uplift yung sarili nila, then we will try our best to also Anong uplift kabuhayan ourselves. o trabaho kan sa imong mga magulang? My father po is not around, and si mama naman He's po. not around. Yes, he's not So, around. maybe Somewhere down he's the road. where? Ayan. He's not around eh. Living in another roof, right? Okay. So, ibig sabihin, partner, bako na sinda bio. And your mother eh? My mother is, I'm so very proud of my mother. Ano po siya, katulong po siya, but also, nagpa-order po siya or venturing in business, even MSc and others. So, Partner, may mga nadangog mo sa bago. Tita niya, valedictorian. Tita niya, cum cum laude, laude. tita pa niyang sarok, yung cum laude O pa. tito niya, suma. Wala man na suma, partner. So, Pinsan po, yung Pinsan. dalawang cum laude. Pinsan. so ama niya, partner, He's not around nga. sa makabilang bahay. Maybe he's queer. But okay. anyway po, it's okay. But I'm so thankful po of my Yeah. father. Ayan, okay. Ngunyan, partner, kaya ko naihapot yan, importante na sa buhay kan tao, araw ka yan, lahi nindan matatalino. Kung kamo dyan, mga nag-antabay kamo na medyo mga maluya-luyan sa Ibig sabihin, partner, dahil Maghanap ka mo. naging ulang, so kapag tiosan paraan sa imong pangarap, mapursu. Kung maaraman tabi ng mga ka-aksyon, si Rika, partner, saro sa mga benepisyaryo kang libreng wifi ni Congressman Saldico. Tama? Yes po. So, Ay, talaga. paano naging nakatabang ini sa imo? Yes po. Thank you po kay Kong Saldico for helping us po, kasi tatlo po kaming magkakapatid na pupunta po sa labas kapag gabi, kahit gabi po, para mag-send ng outputs namin. Pero ngayon po, syempre sa bahay na kami. At thank you po sa inyong lahat din po. Kasi kung hindi dahil sa inyo, di din po malalaman. At
syempre po, lalo na kay Kong Saldico for helping us po na magkaroon ng Wi-Fi connection. Ngayon po, sa bahay na lang kami. At nung World Synergy Competition nga po, sa bahay na lang din po. Ibig yung sabihin, Opo. ika mismo ang patunay na naging kapakipakinabang asin produktibo ining programa ni Congressman Saldico. Yes po. Ano ang nabago sa buhay nindo bilang estudyante ngunyan igwana ka mo ning wifi? Ayun po, sabi nga po ng mga andun po sa amin, parang di nila kami masyado nakikita sa labas. Ibig sabihin po nun, more time kami para mag-aral. Hindi na namin kailangan pang pumunta sa labas. Nag-aaksayan din yun ng oras para na sana maibibigay na namin sa klase namin. And hopefully po, sana maging successful din, mas maging successful din yun po yung pag-aaral ko. Okay, Dati partner, nagasagap sindaning signal duman sa may tulay para lang maka-attender ni May online signal, class. may signal sa ibabaw ng tulay. Sa ilalim ako, partner, sa ibabaw ka. Di kita nagkakaulod. Okay, partner, sundan ko. Ano man pala ang ginanahan mo or pabuya diyan sa pagiging kampiyon? Ano ang naiuli mo or nakuha mo na ba sa imong kapangganahan? Piraman. Ayan po. So, yung price po doon is the certificate po and also the $5,000 po from the International Association. $5,000 US. US dollars. Yes So pag kinonvert mo yun into peso, Pira. Mga nasa 200,000 plus po. Sim partner? Diyan sa ginanahan mong yan, ano ang plano mo? Saan mo yan gagamiton? Ipupundo mo ba yan sa mga sunod mong proyekto? Paano? Yes po. So, we're doing it po for the project and of course to my family kasi sila po yung sobra po yung sinakripisyo para din po suportahan po ako dito po sa pag-aaral ko at sa kanila din po to inaalay ko yung pagkapanalo po na So ito. pwedeng magnegosyo ka na. May kapital ka Yes na. po. Sa paggibuki pinangat mga partner. Rika, naisip mo ba na one of these days magiging mabibisto ka bilang kampyon, mabibisto ka kan sa imong mga kaklase na arog ka na kayan. So naging pangarap mo ba yan or talagang biriglaan sana? Gusto mong sabihin partner, nagsagi ba sa isip niya na magiging kampiyon siya? Hindi po. Kasi sinasabi ko lang, okay lang naman sa akin maging normal na student. I mean, it's okay. It's the little things naman po na nagamatter. It's not the big things. Super thankful na po ako na andyan yung family ko. Even though, because they're very supportive po. At syempre sa mga friends ko. At kung tatanungin niyo po ulit ako kung hindi ko po talaga to inaasahan. Kasi kung ako lang, parang ginagawa ko lang siya kasi kailangan ko talaga siyang gawin. Ganun po. Pero, parang feeling ko, magaling po kasi kami sa parang public speaking. So, that's why. Okay. Ngunyan na inabot mo na ang pagiging kampiyon sa public speaking. Ano pa ang gusto mo pang maabot? Syempre po, gusto ko pong matapos po yung kurso ko. I mean, this is the dream of my family and this is my greatest dream, that is to finish my course. So ano ito, maging engineer? Yes po, diba? maging engineer. May inspirasyon ka sa pag-eskwela mo and pagkampiyon mo yan? Sisa ang nasa likod kan sa imong pagpupursige. Yes po. Syempre po, unang-una po si Lord. And of course, my family na po, second. And third is, sorry na, nagahang ako. Sige lang. Syempre po, unang-una po sa lahat si Lord at pangalawa po yung pamilya ko. Lalo-lalo na po yung pagsasakripisyo po ni Mama, ni Lola, ni Tito at nung pinsan ko po na tumutulong po talaga sa amin. Syempre po sila po yung greatest inspiration ko kung paano po. Pira na nga ni so edad mo, Giraray? 19. 19. Sa edad na 19, may boyfriend ka na? Wala po. Dakulang bagay na nakakapokus ka sa pag-eskwela and sa mga araw ka na kompetisyon, taday kang boyfriend? Opo. Yes po. May bintahe man pa ng partner. Ako partner, naglase ako dahil ako muna nag-isip ng boyfriend. Kaya cum laude ako, partner. Gusto mong sabihin, pag may boyfriend, medyo Siyempre, nakakapikal. nag-divert partner yan kan sa imong pagklase. Pero kung tatawang ka ng chance, muya mo man magkaigong boyfriend. Di mo na po. Dahil mo Di mo na. na. Sarado pa talaga. Ano ang mensahe mo sa mga kapwa mo estudyante na despite na grabe ang kapagtiusan, kadipisilan, uni ang Miss Rica Marfil? Yan. So, unang-una po sa lahat, number 1, patience. Kasi may mga bagay na akala natin ang bilis lang makukuha. Lalo na po sa amin ng mga kabataan ngayon na parang masyado kaming mapusok sa mga bagay-bagay. Kasi akala namin ang dali lang makuha, ang
success, but it isn't. It always has a lot of sacrifices po na kailangang pagdaanan. At syempre, hardships. Kailangan lang wag sumuka. At pangalawa po is humility. May mga bagay na akala natin kapag naabot natin yun, we're like this and that, but it's not always like that po. We should always be humble and thank God for that blessings because sa kanya naman po talaga to nanggaling. And number 3 is to always enjoy life. We think na ang dami nang nangyayari, so kailangan natin maging malungkot, but there's always happiness, kahit lalong-lalo na po sa mga maliliit na bagay. And that's what makes me happy. Ano pala, partner? Sisa yan mga nakalaban mo dyan? Mga taga-sain na lupalupkan mundo. Region ba nga po? Duman? Opo, yes po. Mga IAYSP regions po. And that one is from Korea and a joint from Korea and Japan. Number 3 is from Russia. Number 4 is from Nicaragua po. Matitindi yan. Kung daing pandemic, posible na nagharampangan ka mo Yes in po. one venue. Yes po. Nasa Korea po talaga dapat yung gaganapin. Sayang, dahil ka nakaantos naman sa Korea, pero So pagkatapos mong maging kampiyon, ano na ngunyan, may mga nagte-text na sa imo or may mga anong nagme-message na sa imo? pagbabago sa buhay ni Miss Rika? May mga nag-I love you na, limbawa? Ang mga pagbabago po is marami pong nagchat kung paano daw po yun nangyari, kung paano daw po paano daw po namin yun na-achieve. Parang may mga reporters na nag-chat, mga friends. Ang dami pong messages from my friends, classmates, from my fellow BUNU and from my other alma maters po. Kamalig South Central School and Kamalig National High School. And also my teachers who have showed their support and congratulated me. And pati din po yung overwhelming po yung mga andun sa social media from BU and other platforms po. So, pero man, mantinido partner? ano nga pagani kayan? Kuyan, sa humilde sana. Yan. Kumusta man? Chill. Motorcade ka na kan biyo? Or kan kamalig? Nailing ko na may na sindia, dakulaw na tarpaulin partner. Congratulations, Rica Dapat pala, di Marfiel. motorcade siya. Miss Universe. Yung ganyan. Kaya magayon baga si Rica. Last na lang tabi, Rica. Mensahe mo kay Congressman Saldi. Personal ka na lang na kasi kung ako, nahiling ko dako lang naging katabangan. Sabi mo nga, And syempre, ako partner, ako nagtutubod ako na, aram mo, kasabay sa mga objeto kan ako Bicol Party List na ang mga Bicolano or Bicolana na talented or talentado, pigo orgulyo. Correct. Ako, sigurado ako na pag nakaabot ini. Actually, partner, grabe ipinapaabot ni Congressman Saldi ang pag-congratulate sa imo. Gusto niya man ikamahiling, kaya lang nasa Metro Manila si Congressman Saldi, pero congratulations that time. Orgulyo ka na ngunyan kan mga Bicolano. Maraming Saro salamat kang po. patunay talaga na ako Bicol. Padaba siya partner ka na ako Bicol, aram yan ni Miss Rica. Mensahe mo tabi, Miss Rica. Maraming salamat po kay Kong Saldi ko. Salamat po dahil sa Wi-Fi connection po na binigay niyo sa amin. Lalong-lalo na po na mas magiging madali na po yung pag-aaral ko. At salamat din po sa suporta niyo po sa proyekto na to. Gusto din po, alam ko po na kapag pinatuloy po namin to, patuloy niyo po kaming sasuportahan at maraming salamat lang po talaga sa Ako Bicol Party List at syempre po kay Kong Saldi ko at sana po marami pa po kayong matulungan and may God bless you always po. Thank you. Malay mo, partner. Baka surpresahon pa yan ni Congressman Saldi ko, baliban sa libreng wifi, baka may regalo pa. Abangan ta yan. Abangan ta. Ayan, patunay yan mga Iba si ka-action. Congressman Saldi pag naog masasarong Bicolano na may also kakayahan. determinasyon. And talentado. Ayan. Sarap naman yan mga ka-action. Kong, dahil sa libreng wifi, nagkampiyon na. Bala ka na, Kong. Baka igwa ka pang sorpresa. Parte si Congressman Saldi kang kampyonato ni Miss Rica. Dahil malilingawan ni Miss Rica. Yan mga ka-action, patunay po yan na ang pagpadaba kan sarong congressman asin kan ako Bicol sa mga estudyante na igwan ng determinasyon na makapagklase. Saro man yan, makatapos partner kan sa iyang pagklase. Ining naging mga pahayag ni Rica, sarong patunay na bakong imposible ano man ang katayuan mo sa Ano buhay. man ang status, Basta nagkaigwa ka ki higos, tiyaga, determinasyon, and pasensya. tiwala sa sadiri, Correct. tiwala sa mahal na Diyos, and tiwala sa pamilya. God is watching us from a distance, partner. Pag nailing kang sa tumal na Diyos na ikaw talaga may Pero determinasyon. kanta ito God is watching us. God is watching us.
So mga ka-action, aside tabi kayan, igwa pa kita nin anunsyo ngunyan kasi may nanggana kita partner ning tablet. Pasalamatan tango na si Rica sa Thank personal you, Miss Rica. na pagdigdi sa studio. Nagbiyahe ka, tanganing lang makaantos digi sa Samuya. Salamat. Asin ang Samuya nga pagsuporta tabi sa imo Rica. Mabuhay ka bilang kampiyon. Sana magkampiyon ka pa sa ibang mga bagay. Correct. Maraming salamat po. Maraming po. Salamat. Okay, so yan tabi mga ka-action si Miss Rica Marfil kan Banwaan kan Kamalig Albay. So, Sarong! Bicolana. Bicolana, orgulyo kan Kamalig. Orgulyo kan Albay. And syempre, orgulyo yan kan Ako Bicol Party List. Orgulyo kan Bicolandia. Ayan, mga ka-action, igwa naman kitang manggaganang unyanin tablet. Sarong estudyante na nagpaabot kan sa iyang komento sa tuyang nakaaging episode. Sige, so maswerte na naman ini. Heinz tablet. Ang nanggana partner niya, hindi sa likod ko. Ayan. Tada! Oh, iguana naman. Ayan. Manggagana. Ang nanggana mga ka-action, si Miss Catherine Nieva Orjales. Basahon ko lang partner. Taga sa inini. Taga... Taplakon. Kamalig Kamalig Albay. Albay. Yan, brand nyo. Sige. Ayan. Ang sa iyang Basahon mo. mensahe partner na ipinaabot sa tuyang episode, dumating comment niya partner, magandang tanghali po. Ako nga po pala si Catherine Nieva Orjales ng Barangay Taplacon, Kamalig, Albay. Isa po akong estudyante sa Daraga Community College po at kasalukuyang first year student po na nag-take ng kursong Bachelor of Secondary Education, major in Filipino po. 19 na taong gulang na po, simula kinder hanggang grade 6 po, kasama po ako sa may award po lagi. At hanggang mag-high school po at mag-senior high, kasama po lagi sa with honor. Ako po ay isang estudyante nais na makapag-aral at makapagtapos. Dahil ito po ang paraan upang masuklian ko po ang pagsasakripisyo po ng aking mga magulang. Nais ko pong makatulong balang araw sa pamilya ko po. Isang estudyanteng nakikipagsapalaran po sa online class para po hindi matigil sa pag-aaral po. Marami siyang po ha. Dahil nga po tayo po ay nasa gitna ng pandemic ngayon, alam po natin na napakahirap po ng ating sitwasyong ginagalawan. Lalo na po ngayong bilang estudyante po, may hirap po na makisabay sa online class dahil po sa aming barangay, hirap po ang signal. Andyan po yung time na aalis po ako sa bahay ng 6 po ng umaga para makapaghanap po ng signal. Makasabay lamang po sa online class po. Nang marinig at makita ko po sa Facebook ang inyong programa, ngayon po ako po ay nagbabakasakali na isa sa mga mapili nyo po na mabigyan po. Kung ako po ay mabibigyan ng tablet o kahit po educational assistance po, ay malaking tulong po iyon para sa aking pag-aaral. Maasahan nyo po na mas mapapabuti ko po ang aking pag-aaral, makatapos lamang po at maabot ang ninanais na pangarap. Ikaw naman partner, to be continued. Ayan. Sa inang pangarap na yan. Adyan ka na partner. Sa aking... Dito, muli po. Muli po, nagpapasalamat ako na Dear may mga Kuya ganitong Joshua. programa na nais tumulong sa mga tulad ko pong estudyante at iba pang mga nangangailangan ng tulong. Maraming salamat po sa inyo. Nawa po, patnubayan po kayo lagi ng ating Panginoon at mas marami pa po kayong matulungan. God bless po sa programa nyo, Kuya Saldi. At Cape Safe po lagi, maraming salamat po. Lubos na gumagalang at nagpapasalamat, Catherine Nieva Orjales ng Barangay Taplacon, Kamalig, Albay, Ayan. Philippines. Ayan. Diba talaga si partner sa love notes ha. Mga ka-action, may makontak po sa imo Catherine Nieva Orjales para ma-claim mo ang sa imong Nariparo ko premyo. lang partner, mga taga-Kamalig determinado pala na mag-eskwela. Kamalig partner. Kasi bago, subisita ta. Oo, si so, Miss nagkampiyon. Rita, taga-Kamalig. Ini. Ini naman, Taplacon. Harayo Kamalig. niya na barangay. Nakaabot na ako dyan. Pinakadulo ini partner kang Kamalig. Igwa pa, pero harayo talaga yan. Harayo. Yan na barangay. Kaya ang sabi barangay niya baga Taplak. partner, nadidipisilan Nagpista pa lang dyan, partner, kan mga sarong simana pa sa Basta nakalipas. talaga kapistahan. Inimbitaran ako dyan, dahil ako kalendaryo mo. nakaabot. Pasensya na medyo may mga kalakawan ako. So, pero di bali sa masunod. Sabi niya partner, dipisil ang signal sa Inda Buda, nadidipisilan siya sa Nagmamatada siyang pag-online. aga para maghanap kay signal. Ayan, Miss Catherine, unian sa imong tablet, brand new tablet from Congressman Saldi, asin sa Ako Bicol, asin tabang, ora mismo. Ini po sa pinaka-tablet, uni po ang karton kayan, patunay na brand new talaga yan. Ayan. So, congratulations! Alaton mo lang tabi, Once Miss again, Catherine, tamay makontak sa imo. Nieva Orjales. kan Barangay Taplacon, Kamalig, Albay. May makontak sa iyo.
iya. May makontak sa iya. Bago kita partner magpaaram, paano pala manggana kayo ng mga estudyante? Sa mga estudyante na nakaantabay-tabay dyan, tanganing gusto man, sa mga gustong manggana ng tablet, kinakaipuhan lang nindong mag-like sa muyang official Facebook account ang Action Co Center. Kinakaipuhan man nindong mag-comment sa samuyang episode for the day. Ang dapat ilag nindong comment kung si Isay kamo, sa in kamo nagkaklase, asin taga sa intabi kamo. Asin kung nata kinakaipuhan nindong manggana ning tablet, kinakaipuhan man nindong magtag ning tulong estudyante. Either kaklase, kapinsanan, basta estudyante. So, yan tabi kinakaipuhan man nindong mag-subscribe sa muyang official YouTube channel and Action Co Center. Yan ang Bicol version, kan instruction mo. Tagalogin mo nga, partner. Sa mga estudyante po na nagnanais na manalo ng tablet, kinakailangan nyo lang pong Medyo mag-like. nalalawi ka, partner. Oo, partner. Pero gagawin natin ang Sige. lahat. Ayan. Kinakailangan nyo lang pong i-like ang aming official Facebook page, ang Action Co Center. Kinakailangan nyo ding mag-comment kung bakit kinakailangan yung manalo ng tablet. At kinakailangan nyo ding mag-tag ng mga estudyante. Tatlo. Tatlong estudyante. Kinakailangan nandun ang inyong pangalan, address, at kung anong school. At kung taga saan kayo. Yan, address nga. Ayun, Address nga yung partner. address, Ayan. kung taga saan. At kinakailangan nyo ding mag-subscribe sa aming official YouTube channel and Action Co Center. Nahirapan tayo, partner, mag-Tagalog. Pero yun para sa mga estudyanteng hindi nakakaintindi po ng Bicol, ayan, ay tinagalog na namin. Oo. Tag 3 friends. Oo. Students. Sa Tagalog, partner, nahihirapan kang humangos Nahihirapan akong huminga. sa pagpapaliwanag. Ayan. Pero ganyan po kasimple, mga kaibigan, mga kabarangay. Para lang po sa kaalaman ng lahat, ito pong mga papremyong ito na tablet ay hindi lang po para sa Albay, hindi lamang po para sa Camarines Sur, Hindi lang kundi para sa buong Legazpi, Bicol buong region. Bicol region. At sa lahat ng mga Bicolano na estudyante, saan man kayong panig Yan. ng Pilipinas. Correct. Basta, partner, sumunod lang sa mga mechanics. Dapat lahat yun ng mechanics ay sundin po nyo para magkaroon po kayo ng entry at manalo. Yung mga Bicolano nating kababayan dyan sa Masbate. Yan. Yung mga Sa- kababayan natin sa Camarines Correct. Norte. Nasa kabilang isla man Yung kayo, mga nasa pwede kayong Catanduanes. manalo. Correct. Kaya good luck sa mga student na mananalo. Ayan. At marami pa itong tablet na ito ayon kay Congressman Saldico. Marami yan, partner. Maraming. So maraming estudyante ang mabibiyayaan. Maraming. Sa Bicol, dakul na dakul. Dakul. Ayan, kaya ano pang ginigibo nindo mga ka-aksyon, mga estudyante dyan? Comment na! Mga tugang, saro na naman na makabuluhan, asin sarong produktibong pagkahapon sa satuyang pagiribanan, ngunyan sa programang Tabang Ora mismo kan Ako Bicol Party List and Action Co Center. Asin dyan ang mga ka-aksyon, natatapusan sa tuyang programa ngunyan na pagka-aldaw, magiribahan kita sa masunod na episode, aldaw nin Biyernes. Nadadangog kita, partner, sa in. Siyempre mga ka-aksyon, nadadangog kami sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi, asin 88.7 Radyo Oragon Biraca, Tanduanes. Kami po ang sa indong mga lingkod, ako po ang sa indong Mr. Siramkan Bicol, Joshua Martinez Jr. And syempre man, ako man mga ka-aksyon, ang mga Salvador Can Bicol, Remy Araneta Mindones. Diyos mabalos and God bless Bicolandia. Mabuhay asin maray na pagkahapon.